Aming Diyos, uh, kami ay uh, muling uh, malapit sa inyo. Panibagong libro ang aming uh, aaralin at uh, hiling namin ang iyong paggabay sa pamamagitan ng pananaspirito. tulungan nyo na maintindihan po namin dito na itong mga uh, libro sa loob ng Biblia ay relevant pa hanggang sa panahon namin ngayon do so, itong librong ito at mga kasulatan ay matagal na po sa panahon pa ng mga apostoles pero bakit hanggang ngayon ay makikitaan pa ng importansya kaya ito ang gusto naming ma maintindihan pa ng lalo so Lord we pray ang inyong paglilinis sa amin hingin natin ang inyong uh, mayamangawat grasya at uh, hindi po kami umaasa sa sarili naming kakayanan, bago ang banal na spirito, siyang aming maging guro. At sa iyo lamang namin binibigay ang kapurihan at kalawalatian sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so tayo ngayon ay dadako sa book of Jude. Si Jude. Si Jude ay... Uh, isa lamang chapter. Okay? Kaya ta uh, may eksi lang po ito. Ayan. So, una ay ating titingnan kung sino nga ba ang author na ito. Walang iba kundi si Jude o hango sa salitang Judas. Okay? Sa Greek at uh, yan ay hango rin sa Juda salitang Juda okay sa Hebrew sa English is Jude so sino itong Jude na ito dito makikita natin na siya ay maraming kapangalan sa Biblia actually merong uh, I think walo na Judas o Jude sa Bible, but uh, mamaya makikita natin pag binasa natin yung uh, first part ng Jude. Makikita natin na uh, itong Jude na ito ay walang iba, kundi ang kapatid ni James. Now, sino rin naman itong James na ito? Itong James na ito ay hindi yung James na Apostle, dahil yung James na Apostle na kapatid ni John, ay pinugutan na ng ulo. Namatay na. So yung time na ito, itong James na ito ay walang iba kundi ang kapatid ng ating Panginoong Jesus. So therefore, itong si Jude ay nakababatang kapatid din ng ating Panginoong Jesus. So dito natin makikita na si Maria, ang, an ang nanay ni Jesus ay nagkaroon pa ng ibang mga anak. Kaya nga mali po yung turo na si Maria ay immaculate at uh, kumbaga uh, pure virgin. Una, hindi siya immaculate, meaning to say hindi, hindi siya per perfect. Second, hindi siya totally virgin. Virgin siya nung uh, kinasihan siya ng banal na spirito at uh, inilagay ang ating Panginoong Hesus sa kanyang sinapupunan. Pero pagkatapos niyan, ay nagkaroon na sila ng sexual relationship ng kanyang asawa na si Joseph. At ang mga sumunod nga na anak ay ito na nga. Meron siyang uh, mga kapatid na lalaki at may mga kapatid din siyang babae. At yan, makikita natin yan sa, sa ibang, sa Gospels. ng I think Matthew, Mark, Luke, nandun yung mga yan na nabanggit yung mga pangalan at yung iba na mga kapatid niyang babae. So dito makikita natin na itong si James ang siyang naging leader ng iglesia sa Jerusalem. At itong si Jude ay nakababatang kapatid ni uh, ni John ani uh, ni James. So dito makikita natin na noong time na buhay pa si Jesus at siya'y nangangaral, nagmi-ministeryo, itong si James at si uh, Jude, mga kapatid niya, sinabi, I think, sa, hindi ko lang ako sa Gospel of John or sa ibang, ibang mga libro na sa Gospels, ay hindi naniwala kay Jesus. Bagkos sila ay naniwala na after the resurrection, nung muling mabuhay ang ating Panginoon, doon na sila kinilusan ng banal na spirito at mula noon, sila ay nanampalataya kay Jesus at sila ngayon ay mga tagasunod na ng ating Panginoon. Okay? So, uh, itong uh, librong ito, ang Walang nakakaalam kung kailan yung specific date but uh, sinasabi nga nila most likely mga between AD 40 and AD 80. So roughly mga AD 60 to 65 nung sinulat po itong librong ito at ito ay napasama sa tinatawag na uh, canonical books or canonization yung pagiging inspired at ito ay mapabilang sa mga libro na mabubuo at yun na nga nabuo na nga ang Biblia. Okay. At ang mga kumbaga recipient nito ay walang iba kundi din yung mga kakilala rin ng uh, ng aposto uh, hindi naman ng uh, ni James na kapatid ng ating Panginoon at ni Jude. Yeah. Okay, so tayo ngayon ay dadako na sa Verse one, hanggang verse four. So Jude, a servant of Jesus Christ and a brother of James, to those who have been called, who are loved by God the Father and kept by Jesus Christ, mercy, peace, and love be yours in abundance. Dear friends, although I was very eager to write to you about the salvation we share, I felt I had to write and urge you to contend for the faith that was once for all entrusted to the saints. For certain men whose condemnation was written about long ago have secretly slipped in among you. They are godless men who change the grace of our God into a license for immorality and deny Jesus Christ our, our only sovereign and Lord. So dito ma sa pauna sa paunang bahagi andun yung salutation at inintroduce nga ni Jude ang kanyang sarili, bilang bilang isang servant of Jesus Christ and a brother of James. So dito natin makikita nga yon na sila ay uh, kapatid ng ating Panginoong Hesus. Ayan. So dito sa pagiging servant o salitang dulos meaning to say slave ay nagpapakumbaba na si si Jude. Nung una siguro, nung sabi ko nga, nangangarap pa lang si Jesus dito sa lupa, ay hindi sila makapaniwala. Pero ngayon, na nag-resurrect ang ating Panginoon, ay uh, naliwanagan itong si Jude at si James at sila ngayon ay mga servant. Ganun ang kanilang uh, uh, tingin sa sarili nila. Sila ay mga utusan, mga slave, mga alipin ng ating Panginoon. So sila ay kabilang sa hinirang ng Diyos. Kaya sila ay malaki ang pasasalamat sa ating Panginoon na sila ay hinipo para maging Kristiyano. Ayan. So yung readers nito sabi, to those who have been called. Ano yung called na yan? Yung called na yan, hindi lang po yung tinawag lang yan. Ano? Kundi ang ibig sabihin yan ay merong uh, pumapangibabaw na aktibidades ang grasya ng Diyos sa pagtawag sa kanila sa kaligtasan. Yun ang ibig sabihin yan. Ang cold, ibig sabihin yan, in other words, it is synonymous with Christian. Sabihin, ikaw ay Kristiyano. Pag sinabing cold, Kristiyano ka. Okay? So, yan ang una. Pangalawa, sabi nga, they, are loved by God the Father. Yun ang sabi dyan, who are loved by God the Father. Meaning to say, na ang Diyos mismo, ang siyang nagpakita ng pagmamahal sa kanila, yung John 3.16, for God so loved the world. So sila, nakita nila sarili nila, sila kabilang sa mundo, na minahal ng Diyos, kahit sila ay hindi dating mananampalataya, pero ngayon, ay dinising na sila at namulat na ang kanilang mga mata at isipan at sila ngayon ay kumilala sa ating Panginoong Yesus. And thereby, they have been sanctified. okay? So, sila ay nilinis na sa kanilang uh, pagiging uh, makamundo at makasalanan. Kaya sila ay tinawag na Beloved in God the Father. And third. Sabi dyan, kept by Jesus Christ. Okay. Now, sa Greek, wala po yung uh, salitang by. Okay? Kaya uh, ang interpretation nito, some, uh, kanilang argumento rito is that uh, it should be taken as, sabi nga, kept for Jesus Christ. Okay. Sila ay itinabi para sa ating Panginoong Isus na merong uh, pag-iintindi o kaalaman na ang Diyos Ama ang siyang nagpipreserve preserve sa mga kanyang hinirang para sa kanyang anak. Dahil alam na naman natin, babalik ang kanyang anak. And thereby, uh, ang mga Kristiyano, sila ay uh, babantayan ng Diyos. Kaya tayo sa ating panahon ngayon, at panahon din ng mga iba hanggang sa kanilang kamatayan, sila ay binantayan ng Panginoon. Meaning to say, yung kanilang pananampalataya, yung faith, isisecure yan ng Diyos. Kaya nga makikita natin na pagdating sa kahuli-hulihan, kapag ang isang Kristiyano hindi nag at naging apostate, yung uh, bumaliktad or nawala sa iglesia at sa sa pananampalataya at siya ay uh, kumbaga uh, naging kaaway ng ng Diyos, ng salita ng Diyos at ng iglesia ay hindi ibig sabihin totoo siyang Kristiyano nung una pa man. Okay? Hindi ibig sabihin na nawawala yung ating kaligtasan, hindi po. Secure yan dahil nga ang Diyos ang siyang uh, nag uh, Papatupad niyan, siya nagbabantay niyan at ang Holy Spirit siya nga yung garantiya, yung deposit para nang sa ganon hindi na tayo mawalay pa sa kanya. At the same time, sabi nga, the, uh, no one can snatch us out of the Father's hand, no one can snatch us out of my hand, sabi ni Jesus Christ. Therefore, the Father and the Son keeps us secure, okay? Tapos binabalot tayo ng banal na spirito na siyang iniwan sa atin para siya ang magbantay. Okay, so just a verse 2, mercy, peace, and love be yours in abundance. So makikita natin na wala dito yung salitang grace na usually sa mga salutation like si Apostle Paul ay meron lagi yan. Grace and mercy or peace. Ganyan. Pero dito mercy, peace, and love. So ano ibig sabihin ito? Maaring kay Jude, ay gusto niyang ipakita na itong mercy, peace, and love is the means of grace ng Diyos. Ayan. Okay. So, yun yung kaparaanan ng ni Jude para ipakita ang uh, grasya ng Diyos sa tao na napakalawak na niya ng kanyang uh, mayamangawa. Okay? Ayan. Yan yung mercy, pagpapakita ng compassion ng Diyos, yung peace, ito naman yung regalo ng magkaroon ka ng tinatawag na na kapayapaan sa iyong kalooban, yung quiet confidence sa gawa ni Jesus sa buhay mo. Sabihin, meron ka ng peace, may security ka na. Hindi ka na mag-aagam-agam na baka mawala ang kaligtasan mo or baka later on eh, ikaw ay uh, Uh, kung baga hindi makasama sa sa pagpasok sa kaharian ng Diyos. Hindi. At ang love, yan yung, yung generosity na pagbibigay ng Diyos ng pabor sa lahat ng ating mga kakailanganin o mga pangangailangan. Okay? So yan yung kanyang pag yung tinatawag na uh, yung kanyang mga common grace, yung araw-araw na grasya na kanyang binibigay sa atin, ay pagpapakita ng kanyang pagmamahal. And so, dito, tinawag niya yung kanyang mga recipient ng dear friends sa verse 3. Yeah. Dear friends, meaning to say sila na minahal ng Diyos. Pinili ng Diyos, hinirang ng Diyos. Yan. Yeah. At, uh, sabi diyan, Although I was very eager to write to you about the salvation we share, I felt I had to write and urge you to contend for the faith that was once for all entrusted to the saints. So, bakit nasulat ito ni Jude? Ano ba ang nangyayari noong kapanahonan niya? Sinabi niya, the salvation we share. So, meaning to say, siya at itong mga babasa ng kanyang sulat ay meron tinatawag na common salvation. Pareha silang pinili at hinirang ng Diyos. Sila ay mga Kristiyano. Okay? So they participate in the fellowship with the Father and with the Son. Ating inaral sa Gospel of First uh, uh, John, Second John, and Third John. Okay. Ngayon sa sa First Peter one verse five, itong salvation na ito ay sinas sinabi ni Pedro na itong salvation that is ready to be revealed in the last time. So ano ang pinapakita nitong si Jude na sinasabi niyang meron tayong salvation na atin nang sineshare sa isa't isa. Okay? Parehas naman ay totoo. Okay? Tayo ay naligtas na, sabi nga sa Titus 3.5, at meron na tayong possession ng kaligtasan. Sinabi nga dito sa Jude 3 at sa Hebrews 6.9. And tayo rin na mga mananampalataya ay naghihintay pa sa ating Panginoong Hesus sa kanyang pangalawang pagbabalik. Okay? Para nang sa ganoon, magkaroon na ng kabuuan ng pagkakumpleto ang kaligtasang ito na ito ay hinihintay natin. Yan ang sinasabi naman sa Hebrews 9.28. So tayo ligtas na, pero tatapusin pa yan ng Panginoon sa kanyang pagbabalik para nang sa ganon tayo ay bibigyan niya na ng glorified body, hindi na mamamatay kasi ngayon ligtas nga tayo pero pag inaabot ka ng katandaan o ng sakit o aksidente, ay maaari pa rin tayong mamatay. Pero sa pagbabalik ng Panginoon, kanyang bubuhayin yung una, yung mga patay. At tayo naman na kung sakaling bumalik siya ay buhay pa tayo, tayo ay makakapiling ng Diyos, sabi nga sa kaulapan. At we will be with the Lord together forever. So, meron pa tayong hinihintay na kulminasyon ng lahat ng ito. Okay. Kaya't sinabi ni Jude, I felt I had to write, sabi niya. Meron siyang compelling obligation sa mga kapatid niya sa Panginoon. Nasulatan sila sapagkat uh, importante itong sasabihin niya. Na sinabi niya, to contend for the faith that was once all entrusted to the saints. So ano itong content. Ito yung struggle, kumbaga kinuha ito sa salita ng pagre-wrestling. Okay? Na kailangan makipag-wrestle tayo. Yung Cristiano will continue to struggle. Okay? Sa sa mga batikos ng mundo, sa mga paglilinlang ng mga nasa mundo, ng mga pagdududa na ibibigay ng jablo. Ayan, okay? Yung mga pag-aakusa ng jablo. Okay, so uh, patuloy tayo. Itong Anong itong kinu-content na ito? Ito is yung pananampalataya. Okay? Yung pananampalataya sa saan? Sa sabi nga yung katotohanan na ating natanggap, na tinanggap nung mga resipyan uh, recipient ng sulat ni ni Jude. Okay? So lahat ng 'yan, yung kanilang kaligkasan. okay? Yung baga, salita ng Diyos, ang paniniwala sa Diyos, ang paniniwala sa Trinidad, sa Trinity, ang paniniwala kay Jesus na siya ay nagkatawang tao. Okay? So lahat ng mga tinatawag na non-negotiable na mga doctrine o katuruan, yan po yung sinasabi yan. Kung ano yung naibigay sa inyo, panghawakan nyo yan at huwag na kayong uh, lalayo pa dyan. Hindi mababago ang pananampalatayang ito ng Kristiyano. Hindi ibig sabihin na may darating uh, sa loob ng iglesia at sasabihin, ay may nakalimutan pala ang Diyos sabihin. So, ito pala ang gusto niyang mangyari. Ay, kapag ka ganun, eh, medyo labas na kagad yung radar nyo at sasabihin nyo, sandali, buo na ang binigay na salita ng Diyos. Wala nang extra biblical revelation, wala nang nire-reveal pa ang Diyos kundi, kung, kundi yung nasa salita niya, yung Bible. Kaya at ano itong sinasabi mo na meron pa? Kaya yung mga nagsasalitang yan at nagpapanggap na sila'y propeta o sila'y mga apostoles, eh, layuan niyo na po yan dahil ibig sabihin lang na hindi galing sa Diyos yung kanilang mga sasabihin. Kahit pa, kahit pa maganda yung sasabihin nila. Okay? Kaya isang, isang pagwawarn ito ni Jude na tayo ay wag malin lang ng kahit anong mga doktrina at yan din ang winarning ni James. Okay, yung kanyang kuya, yung sumulat ng James, ay itong kapatid din ng ating Panginoong Yesus. So, yung pundasyon ng katotohanan na yan ay non-negotiable. Yung dagdag ko pa, yung paniniwala sa impyerno. Okay? Yan, mga yan. Na yung patungkol sa kasalanan, patungkol sa pananampalataya. Okay? So, lahat ng yan, ay uh, non-negotiable. Pero pagdating po sa mga non-essential, okay, kung ano ba ang kulay ng pagpak uh, pakpak ni uh, Saint uh, ni Angel Michael o si Lucifer, uh, ano ba ang mga klase ng mga bato na naka uh, balot sa kanyang katawan, eh, mga non-essential 'yan. So hindi hindi natin na uh, binibigyan ng importansya yan. Pero yung mga non-negotiable patungkol sa pananampalataya, hindi po mababago yan. At alam naman natin, sa panahon natin ngayon, marami na nagsipasok. Pumasok na sila. At ito yung sinasabi nga dito sa verse 4. For certain men whose condemnation was written about long ago, have secretly slipped in among you. They are godless men who change the grace of our God into a license for immorality and deny Jesus Christ our only sovereign Lord. So, meron daw mga ungodly men na nakapasok sa loob ng iglesia. At yan ang masama sa pagkatanggal sa panahon natin ngayon ay meron nangyayaring ganyan kaya't kung hindi maingat ang iglesia at hindi nag-aaral hindi nagpapalalim kapag ka nagsalita yung pastor at nagsalita siya ng mga bagay-bagay na wala sa salita ng Diyos at biglang mapaniwala niyang iba eh doon mahahati ang iglesia kaya kailangan po natin maging mapagbantay Dung panahon ni Apostle Paul, ang kanyang binantayan ay yung mga Judaizers. Ito yung mga uh, pariseyo, yung mga uh, sa yun ng Judaismo, na kung saan ay pinababalik sila sa batas ni Moises. Sige, tanggapin natin ang Panginoong Isus, pero balik tayo sa batas ni Moises. Pero sinabi nga dito, ni Apostle Paul, bakit pa tayo babalik doon? Eh, meron na nga tayong bagong batas. Hindi naman natin sinasabing babaliwalain natin yung batas ni Moses, pero hindi na tayo susunod doon at gagayahin natin yung mga Hudyo na mag-aalay pa tayo ng hayop, yung mga ceremonial o yung mga, mga legal matters nila noong panahon nila ay hindi na sapagkat ibinigay na ni Kristo ang kanyang sarili at meron siyang bagong batas na ibinigay. Siya na ang tumupad doon sa lumang batas para sa atin. Kaya dito na tayo ngayon nakatuon sa bagong batas, the new law, okay? which is the law of Christ. At yan, napag-aralan din natin yan noon sa ating pag-aaral sa mga uh, sulat ni uh, Apostle Apostol Pablo, sa Galatians, sa Ephesians, Andyan po yan, sa Colossians. Okay? So, sabi, itong mga taong ito ay kinundem na, sabi nga eh, whose condemnation was written about long ago. Meaning to say, ginads na rin sila ng Diyos, pero sila ay nakapasok pa rin sa loob ng iglesia. But definitely, sabi nga, sila ay already ordained for this condemnation. Kumbaga parang si Judas, He is a man of perdition. Meaning to say, hinusgahan na siya ng Diyos. Si King Herod, yung aking turo nung last Sunday, siya ay hinusgahan na ng Diyos sa pananahimik ni Jesus na hindi siya sinagot sa lahat ng katanungan niya. Pahimik lang ang ating Panginoon. Meaning to say, it was indeed a, uh, a threatening silence. O ominous silence, sabi nga. Dahil, uh, I ang ibig sabihin lang nun is, the silence of the lamb means judgment. Yan. Hinusgahan niya na si Herod, papunta na talaga ng impyerno. So, ganun din po dito ang tinutukoy ni Jude. Yan. So, so, after stating yung destinasyon nitong mga taong ito, sinabi ni Jude na sila ay mga ungodly. Hindi maka diyos Ito yung term na to ay eh, ginagamit sa mga notorious na mga sinners, yung mga talagang lantaran na gumagawa ng uh, kasalanan. So dito makikita natin, sabi nga, paano natin makikita ano ba ang kanilang problema nito mga taong ito. Sabi, they are godless men who changed the grace of our God into a license for immorality. Ayan. So, they changed the grace of God into a license for immorality. So, yung kanilang understanding ng grace, maaring patungkol ito sa, uh, say, yung kapatawaran ng kasalanan, sa kanila, is that, yung understanding na yun na, ay, anyway, we, Pinatawad na tayo ng Diyos dahil siya namatay sa krus. Therefore, pwede na tayo magindulge, libre na tayo na pumasok sa anong klase mang uh, form ng sexual depravity, yung anong klase mang ng kasalanan 'yan. Okay? So, 'yung may mga ganyan na uh, magsasabi sa inyo, hindi, uh, binayaran na tayo kaya okay lang kahit anong kasalanan gawin natin. Mag-fornicate man tayo, mag man tayo, mag-nakaw uh, mag man tayo. Wala, wala nang ano yan sa ating kasi tayo'y ligtas na. Mali po yun. Maling understanding po yun. Pangalawa, ay kanilang dini-deny ang Panginoong Jesus. Okay? Bilang sovereign and Lord. So, paano nila dini-deny? si Jesus. Hindi binanggit ito ni apost ni, ni Jude. Perhaps they are denying him in their teaching. Doon sa katuruan ng ating Panginoon at mismo yung pagiging Diyos at uh, pagkatao, pagiging tao ni Jesus, yung Christology na tinatawag yun na ating inaaral yan sa Gospel of John, na kapag hindi tina, ang mga tao nagtuturo, ay hindi nila kinikilala na si Jesus ay nagkatawang tao, then hindi totoong mga Kristiyano itong mga nagtuturo ito. So ganun din dito. Kapag hindi kinilala na si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao, ibig sabihin hindi sila tunay na mga mananampalataya. So, dinideny nila yung deity, pagiging Diyos ni Kristo, dinideny din nila yung pagiging full human, human ni Jesus. 100% God, 100% man ang ating Panginoon. Ayan. So, dito ngayon makikita natin na itong mga error nitong mga mga ngaral na ito na nakapasok mga godless men is more on the moral uh, failure yung moralidad doon sila at hindi masyado sa theological okay but sabi nga they claim to know god but yung kanilang mga actions ay dinideny nila ang ating panginoon So, nakakabahala ang ganyan. Kasi, silip pumapasok eh sa mga iglesia. At sa modern day, ang makikita po natin ngayon ay yung tinatawag na emergent church. At ngayon, napalitan na sila ng tinatawag na progressive Christianity. Okay? Salitang progressive, napakaganda sana. Pero ginamit pa nila yon, hinijack nila, hinostage nila yung salitang yon at ginamit nila para sa kanila. Now, ano ba ang mga katuruan dito sa emergent church o sa progressive Christianity? At ito, na-aral din natin ito sa mga ibang libro na ating uh, uh napag na. No? Patbibigyan ko lang kayo ng at least uh, sa may diya. Okay. Una, ang mga ito ay tatanggapin nila na si Jesus ay... Uh, kumbaga yung mga sinabi ni Jesus sa, sa salita niya sa umpisa tatanggapin nila lahat ng, ng mga yan pero later on magtataka kayo kasi ang ginagawa ng mga ito is that hindi nila muna bibiglayin yung buong iglesia dadaanin nila yan sa mga bible study mga small groups titingnan nila kung yung mga taong makakasama nila sa Bible study group ay mapapaniwala nila. At doon ngayon nila ngayon ipapasok yung mga pagdududa. So una, totoo, magtuturo sila ano, pero pagdating na sa mga Bible study, alam mo magandang pag-usapan man kung totoo ba na si Jesus ba talaga ay Diyos? Yan. Iyon na, yung mga mag, mag, maglalagay na, na sila ng, uh, mag, uh kung magtatanim na sila ng pagdududa. At yan yung mismong gawain ni Satanas, di ba? Ginawa niya yung kay uh, Eve sa Garden of Eden. Binigyan niya ng duda. Eh, okay? Nag-sow siya ng doubt sa mind ni Eve. Patungkol dun sa, sa bunga na yon. So, ganun din ang ginagawa ng mga ito. And then, later on, makikita na lang natin na babaguhin na nila yung turo nila. Sasabihin na nila na, uh, actually, dahil nga progressive tayo, ibig sabihin, nagbabago. E yung dati nating tituro na hango ito sa mga kristyano nung unang panahon pa, eh ngayon hindi na relevant sa uh, panahon natin. So ating ngayon babaguhin, ano dito ang pwede nating tanggapin at ano ang pwede nating itsapwera. Kaya nga yung isang sinasabi ko yung naging Jesus Seminar yung Jesus Seminar nag-meet uh, nag sila parang isang conference yon na kung saan ang kanilang layunin ay tingnan kung yung mga sinabi ba ng Panginoon ay masasabing totoo o hindi. So meron sila mga ping pong balls, iba-iba ang kulay. At kapag halimbawa uh, puti, ibig sabihin totoo. Tataas nila yung ping pong ball. So ngayon, i-jajat down nila. O oh, sige, yan. Pag uh, red, ay hindi, hindi yan. Okay. So ganoon na nangyari. So sila na ang gumagawa ng sarili nilang uh, decision kung alin ang totoo at alin ang hindi. Kaya po yung Jesus Seminar na yan ay naging controversial at akala ng iba mga Kristiyano yung mga nasa loob hindi pala yan ay mga kabilang dito sa tinatawag kong mga emergent Church o progressive Christianity kaya mag-iingat po tayo pagdating po sa mga yan because they claim to know God but they deny okay the Lord Jesus Christ kaya at 'yan ang uh, babantayan natin so dito muna tayo hihinto at uh, sa mga susunod ay patuloy pa nating aaralin itong mga warning against dito sa mga bula ang mga ngaral. Okay? So puruyan ang ating Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat.